Mader! Magandang araw po. Magbibigay pa ako ng konting pagmamahal. Pagmamahal? Tumatagbo po akong kagawad. Ang tumang kagawad? Nya ay ni panangaro. Abay ko lang alagaran sa panangarong kagawad. Papagbiro ka talaga. Huwag ka makakalimot ha. 3 to. Yung isa pagatian nyo na. Un, agtakalingwanan. Gabay mo di ibang tangang mga kampanya hanggang Manila. Sige, Mother. Lilibot pa kami. Alam nyo na ah. Alam niyo na. Tuman ay. Dilata na ba sintir to? Agyuntan me. Mong laba ta, inidanda tayo. Porque tay mo manay, iyagal mo la. Balang ko, walay bayar ko sila. Ilutok palaya ay. Nung laba iya panguto ay. Amay arum mo kumumi ah. Ay me. Ira may titipurong kong kalakal. Ilako la paano wala sa likoy tilapia. Bahala ka tanbinay mo. Narasan na. Pag yun natawa may ingkalo ya tilapia. Halos amin na itira kandidato, iluluto da. Makapasawala. Ila ko, magano iray kalakal ko. Wala la. 1 hour later. So para lanangan kapuni manay. Di. Sige no, dakdakal so kalakal to ta ang kapwa mo sa kikilo. Wadya mo alami, gagawin nyo mo. Sinasumpal naging mga labayangan, paano? Ang ginatawayan niya ay. Tutawi mo ay, tilapia. Andi, duwaran ang kalaga galunggong laba so asal ito may kalakal ko. Ilutom la. Ulo kanyo ni. At least aliwan apasakit so sirak. Ay, magano pa. Ta nang nangang kui Facebook ng kagawad. No karapat dapat iya ibuto. Mamaya, nani. Sana ni si Terto Darumay. Aga alugi ak. Kina sa dirasam lamang sukakanan mo ay. Supatay makulin mang kalo ya ang kalaga galunggong. Mabli ni amoy uring. Jason, anong nunggut Facebook? Unya si Iter Tamanaya. Aman, duara. Duara, yamin luto. Ang hina nyo. Ang hina nyo. Anak diyo, ta. Isali ko uring. Uring? Ibayar ko si Luman. Ida niya mo ta. Apag tayo ko no. Kulang to eh. Diyak labat inkarga at lamisaan. Diyan manaya ay. Akin pakilok eh. Wala ko, magano iray kalakal ko.
Wala lang. Sayang ka na kaya ay. Makarumod. Bula. Di ba nakakapuso